Hello guys, pansinin nyo yung paa ko kung ano ang napapansin nyo. Ang layo ng nilalakad ko, pero anong nangyari? Nakakainis na, nakakatuwa oh. Yung silinas ko oh. Hala oh. Kawawa naman ako oh. Ang layo ng nilalakad ko, tingnan yung nangyari sa silinas ko. So, dadaan ako sa palengke para bumili. Nakakahiya ako, no? Ang forma-forma ko. Ang forma-forma ko pa naman. Grabe. Nakakahiya.